Ito na ang latest ng Mixed Topics, mainit na showbiz ganap. Ito na mga kamix ang mainit-init na scoop ngayon. Daniel Padilla nagmamakawana sa mga direktor at management. Andrea Brillantes nagtatago na pagkatapos ilaglag ng kaibigan. Pagkatapos ng heartbreak, Catherine Bernardo tutungo sa South Korea at Spain. After ng breakup ni Catherine Bernadro at Daniel Padilla, gumuho ang mundo ni Daniel Padilla sa showbiz. Dahil sa pagbitaw na ng tuluyan ni Catherine kay Daniel, ay marami na ang nawala kay Daniel, isa na dito ang mga endorsement umano ng binata. bang projects, lalong-lalo na ang mga fans na matagal na sumuporta sa kanya simula pa noong nagumpisa, palang siya sa showbiz. Ang mga solid fans ni Daniel ay nadismaya na din sa mga ginawa ni Daniel na panluloko niya kay Catherine Bernardo. Hindi na rin siya pinapansin masyado ng mga tao at kung lumalabas naman ito para sa mga ilang pinagkakaabalahan niya ay sinisigawan at tinatawag siyang cheater sa labas. At mukhang hindi nga maganda ang naging impact nito sa kanyang career. Ngayon lugmok na lugmok si Daniel Padilla sa buhay niya, ngayon sinasabing lumapit daw ang binata sa isang direktor para humingi ng tulong para maisalba ang kanyang karyer sa showbiz. Dahil tila natakot daw ang binata na tuluyan na siyang mawalan ng trabaho at ikabubuhay dahil sa nangyari. Dahil marami daw ang nag-back out kay Daniel at ayaw din nilang malugi dahil sa kinasangkutan ni Daniel na problema ngayon. Talaga daw na naghahanap ng solusyon si Daniel para tumaas ulit ang rating at dating niya sa mga tao, ngunit mukhang nahihirapan ito ngayon na bumangon. Ayon naman sa isang magaling na direktor ay tumangging tulungan ang binata at mahirap daw niyang mabawi ang mga tiwala ng mga fans dahil sa ginawa nitong problema, pagpaprangka di umano ng direktor sa kanya. Kung matatandaan ay, after ang announcement noong November 30 has, sa breakup nila ni Catherine Bernardo, ay agad-agad na nag-organisa ang Team Daniel para bumisita sa isang charity. Sinasabi naman na isa itong collateral damage kaya nagpapabango ito ng image sa mga tao after ng mga ginawa niya kay Catherine. Sabi pa ng mga netizens na ang bilis daw mag-isip ng side ni Daniel ng gimmick para bumango ang pangalan ni Daniel Padilla. Ngunit hindi naman basta, basta ang mga pag-isip ng mga fans dahil ngayon na lumilinaw na ang dahilan ng hiwalayan ng Kahatniel, ay mas lalo pang naiinis ang mga fans kay Daniel, Padilla at tinawag siyang cheater at manggagamit. Dagdag pa ng mga netizens na siya mismo ang naglagay ng mga paa niya sa sarili niyang hukay dahil sa kakatihan daw ni Daniel Padilla at kung sino-sino daw ang pinapatulan ng binata. Mukhang ang binoboykot na si Daniel ng mga fans dahil isa-isa na nag-alisan ang mga raket niya sa showbiz at mukhang hindi siya matutulungan ng mga kaibigan niya sa showbiz pati na rin ang management. Sinasabi din na dinadaan na daw minsan ni Daniel sa pag-inom-inom dahil hindi na alam ang gagawin sa karyer nito. Pagkatapos naman ng matinding sakit na naranasan ni Catherine Bernardo, ay tila puro positibo naman ang mga kapalit ng mga nangyari sa kanya. Sinasabi din na pupunta sa Spain si Catherine Bernardo para magpahinga at magbakasyon, sinasabi din ng iba na may mga gagawin siyang mga proyekto. At sa susunod daw na buwan sa January 2024, ay lilipad naman daw si Catherine Bernardo papuntang South Korea para sa script reading and conference for her series with Korean actor Lee Junho. ho Sana ay matuloy ito. Napakaganda ang pasok ng mga blessings kay Catherine the moment na nag-decide na siyang umalis sa buhay ni Daniel Padilla mas nadiskobre pa niya lalo ang kanyang sarili at mga ibang talent ni Catherine Bernardo. Samantala, ayon naman sa vlog ni Ogie Diaz, si Andrea Brillantes daw ay dumadalo na ngayon ng prayer meeting, sabi tuloy ng mga netizens na nagbabawas na ito ng kanyang kasalanan dahil sa mga relasyong sinira niya. Sabi rin ng mga ibang netizens, ay bata pa naman daw si Andrea Brillantes may chance pa na baguhin ang mga maling gawain niya na manira ng ibang relasyon, lalo isa daw siyang babae. At magaling din naman siyang artista. Dagdag pa, hindi daw ito magandang tignan, lalo na isa dapat siyang magandang ehemplo sa mga kabataan. Mukhang ang may malaking kinalaman si Andrea Brillantes sa Hinwalayang Katniel dahil sa isang post ng kanyang best friend na si Bea Bores, sinasabing naglalaglagan na daw ang magkaibigan dahil naipit na daw sila sa sitwasyon. Kung totoo man daw na dumadalo si Andrea sa prayer meeting, ay dapat daw ay sikapin niyang magbago dahil bata pa naman ito. Sinasabi din daw na scape niya lang ito sa mga isyong kinakasangkutan at nagtatago dahil ayaw niyang ma-interview siya at matanong about sa hiwalayang Katniel dahil tila nakalak daw ang bibig niya ngayon dahil hindi siya nagsasalita sa issue. Samantalang pagdating kay Richie Rivero, noon ay tinawag pa niyang kabit ang nobya ngayon ni Richie kaya naman hamon ni Richie noon, tignan natin kung sino ang lalabas na kabit sa bandang huli, sabi ni Richie Rivero. At tila nga totoo ang mga banta ni Richie Rivero kay Andrea Brillantes noon. Sinabi din na ginamit daw ni Andrea Brillantes ang popularidad niya sa showbiz para siraan ng sobra-sobra si Richie Rivero noon at para lang madiin si Richie sa mga gawaing si Andrea naman pala ang gumawa. Malakas din ang loob ni Richie Rivero noon nalalabas din daw ang baho ni Andrea Brillantes. Dadating din ang tamang panahon para lumabas ang mga pinagagagawa ni Andrea at ito na nga siguro ang tinutukoy ni Richie Rivero noon. Mukhang ito na rin daw ang ganti sa mga kalokohang ginawa ni Daniel at Andrea at ang kapalaran na mismo ang gumagawa ng way para pagbayaran ni Daniel ang sakit na ginawa niya kay Catherine Bernardo. Sana pag nabigyan sila ng chance para ayusin ang mga mali sa buhay, sana gamitin na nila sa tamang paraan at hindi naman loko at makapanakit ng kapwa nila. Ano ang masasabi ninyo sa talakayang ito? Kung mayroon kayong kuro-kuro, please leave a comment in my comment section. At kung nagustuhan nyo naman ang video na ito, give me a thumbs up, pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong mixed topics at don't forget to subscribe. Thank you.